Pagkaraan ng 300 metro, kumanan sa Kutod Pandakaki Road. Kongdadong Dam in Arayat, Pampanga. Time check guys, 3:45 in the afternoon. Sa kabila pa. Ha? Oh. Ay, bawal yan. Dito pa siya naka-upload. Open eh. So guys, dito tayo dadaan sa may barangay Kutod, Kumanan sa Kutod Pandakaki Road. Tupandakaki Road. So dito rin tayo dumaan guys nung pumunta tayo ng Balea-Aslagan sa may Arayat. Pagkaraan ng 100 metro, kumaliwa sa Kutod Pandakaki Road. Kumaliwa sa Kutod Pandakaki Road. Taas pa ang araw. Pagkaraan ng 2.3 kilometro, kumanan sa Pandakaki Resettlement Road.
Baka maligaw ka niyan. Hindi mo nalata. Ganda ng mga tulog. Uy, ang bilis. Nag-overtake pa siya. Ano, late na lang na to. Pagkaraan ng 300 metro. Kumanan sa Panda Kaki Resettlement Road. So guys, maganda yung panahon dito ngayon. Mainit. Yan. Diyan na, Pandakaki na. Kumanan sa Panda Kaki Resettlement Road. So guys, we're now here in Pandakaki, Mexico, Pampanga. Pagkaraan ng 400 metro. Kumanan sa Panda Kaki Resettlement Road. Kumanan. Tapos kumaliwa sa Panda Kaki Resettlement Road. Kumaliwa. Tapos kumanan sa Panda Kaki Resettlement Road. Kumanan sa Panda Kaki Resettlement Road. Saan kaya papunta to, no? O di pa kaya siya lumiko? Pagkaraan ng 200 metro. Kumaliwa. Ha? Dog food? Ah, cat food. Kumaliwa.
metro. Manatili sa kanan hanggang Panda Kakitela Payong Road. Tela tayo. Manatili sa kanan hanggang Panda Kakitela Payong Road. Pagkaraan ng 3.2 kilometro. Kumanan sa Arayat Magalang Road. Kasi isang kumanan. Ay, pumunta sa Love 4 na sa Ano? Love 4. Oo nga, no? Kaano natin siya. Parang siya tayo na pupuntahan. Magating ka na siya. Nasusulat siya. Ano? Parang sigaran siya. Ah, yan. Nasusulat. Pero kaya Hindi na tingin. oo. Hindi ka niya matigas. Uy, nauso ngayon tong Dali, no? Yung? Dali. Ano yun? Yung supermarket. Bakit malabas na? Parang oven. Parang silang house. Oo. Pababaan na ng presyo. Wala. Una alpha. Ngayon tinamaan ng alpha. Sa Osing. So kasi kung kakain naman si Osip. Suki. Ay, naano rin natin si ano, Raptor. Ang plastic ko. Yung mga plastic puro wala yan. Oo. Sana nga maliwanag pa eh. Kasi 27 pa ulang August. Mali mo may himala, mabuo ng ano, Ay, vlog. November. Kung sabihin tandaan na ito, iyan mo na naman. Yes! Kasama to. Eh, ano mo na? Hindi, basta. Hindi mo na lang yan. Ganda ng bundok. Oh, Baka maano ka naman. hindi. Galing ka naman. Ayun naman, minsan lang yun eh. Yun. Oo, isang ano Ay, lang, isang buo lang yun. Oh, tignan mo yung bundok. So ang ganda ng bundok Araya. Kitang-kita yung mga puno. Oh, ganda. Pwedeng pang thumbnail. Wow.
Tapos kailangan mo ng lubid. Magbaging-baging. Hindi naman. Oh, ganon. May daanan na yun. Wala. Nakita ko sa ibang vlog. May falls na sabi, falls na taas niyan. Oo nga. May daan na yan, simentado. Oh. Siguro yung iba, nagtitrail, no? Oo, may daan na yan. Lahat ng bundok may Pagkaraan ng 300 metro. Ganda. Kumanan. Pero dapat may kasama kang guide. Imagine, nakitin mo yun, no? Kumanan sa Arayat Magalang Road. So guys, we're now here in Telapayong, Arayat, Pampanga. Time check guys, 4 o'clock in the afternoon. Pagkaraan ng 1.8 kilometro. Kumaliwa sa Arayat Magalang Road. Ang ganda ng araw. Ayan, namamaya ko. Kung pupuntahan natin, pwede sa sasakyan, parang alam ko na yun. Kang Dadang Dam. Oo, parang yung dinaanan natin na hindi tayo nakapasok. Tubig yun. Pwede na. Pwede yan. Oo, may kasunod. Bagas. Oo. Pagkaraan ng 300 metro. Kumaliwa. Doon din pala yung way niya. Yun din nga, yung parang yung pinasok natin. Parang ganun din yung layo. Ah, hindi. Kasi yung pinasok natin, tubig Doon siya. sa parang- Lakios? Oo. Parang yun din yun. Yung paglampas na yung naligaw tayo. Tignan natin. Kumaliwa sa Arayat Magalang Road. Pagkaraan ng 5.9 kilometro. Kumaliwa.
So guys, dito rin yung daan niya sa may Baleaslagan Road. Sa likod na tayo ng Arayat. Sa harap pa rin. Harap ba yan? Oo, sa harap pa rin. Likod? Harap pa rin. Saan na tayo? Ayun o. Kahit naman din, hindi pa rin. Palapit lang. Yan. Kasi ito na yung mismo Arayat, Mexico pa. Ano yun sa kanila? Yung pa sa... Ah. Pag ganyan tayo papuntang National Park, yun ang likod. Ayun yun. Ay, oo. Ito yung... Oo. Oo, ngayon sa may banyo. Sa mga banyo. Ah, yung pala po sa ano. Palapit lang to kasi sila tayo sa mismo Arayat na kasi. Oo. Kaya parang nasa paano sa taas. Kasi lapit na yun. Lapit na yun. Wow. May bahay doon. Yun yung ano siguro. Pinuntahan natin.
now here in Bitas, Arayat, Pampanga. Yan, sumikat na naman ang araw. Ayan. So guys, ito po yung Baleas Lag. Lagi madaming tao. Parang doon pa sa pinuntahan natin. Tingnan natin. Oh, dadaan. Sige, tanda oh. Nag-vlog dun si Cara David. Nanguli siya ng isda. Villa Umeras. San Isidro Village. Pagkaraan ng 300 metro. Kumaliwa. Yata. Parang siya. Wait. Hindi yan. Diyan tayo na, di ba? Hindi. Ito sa kabilang daan. Ay, hindi. Ito yung court. Kumaliwa. Dapat 5 kilometer dumagdag siya. Malayo pa rin siya. Dapat 23 lang. Ngayon aabot siya ng 30 kilometers. Yun yung layo niya. Kasi dinadaan tayo sa may motor. Oh. Sa kanya. Oh. Nandiyan naman. Ibig sabihin, mapupuntahan na natin yung yung dapat pupuntahan natin ng last. Oo. So guys, dadaan tayo dito sa highway, National Road, MacArthur Highway. Hindi tayo pwedeng dumaan dun sa shortcut ni Waze guys. Hindi kasya yung sasakyan. Pang motor lang ang buhay.
$100. Tsaka, Yun lang. Yung, oras. wala. Sa Pure Gold lang siya bumili. Sa Marky, meron. Tagal naman ng mga motor na to. Di ba man din sila? Babae yung nagdadrive. Kaya yung nangyari dun sa ano eh. Madami pang tao sa ano. Cemetery. Nakapunta kayo sa inyo? Nakapunta kayo? Ako hindi ako. Hindi ka na. Dami po. Anong lugar na ba to? Mangga Kakutod. Kakutod, Bari.